Harness! Tun! Happy si Tun! Hi guys! Welcome sa aming channel. Yay! Dumating na ang harness ni Tuna. So, try natin ito ngayon. Kung mag-fit sa kanya at kung magugustuhan niya. Try na natin. Salamat. Sana talaga mag-fit kay Tuna. At sana rin talaga magpalagay. Kasi mahirap siyang hindi kasi siya sanay. Okay, down. Chudududun, chududundun, chududundun. Diyos ko, day. Chud, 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 chududud, chud. So, na-adjust din siya. Adjust natin sa likod. Tama ba? Oo, sorry. Wait lang. Try natin. Okay. Yay! Okay naman, ay? Wow! Yan, ano ba sa akbaan niya? Wow naman, pindot! Wow, pwede naman. Eh. Makakalabas na si Tuna. Yay! Palakpakan! Let's go, Tun! Labas tayo! Yay, tuwang-tuwa na si Tuna. After how many months? Happy, happy si Tun. Araw-araw na siyang makakalabas. Naku, manay, tinamad na. Wala na, tinamad na siya. Tinamad na si Tuna. Nagpapahinga lang pala. Pahinga lang.
Pagod naman ay. Ay, nako. Easy niya kasi na may tali eh. Kaya, ay may undo! Ew. May pupo doon! Tubol pa naman tun. Side eh. Lakad. Akala ko ba gustong-gusto mo nasa labas? Bakit ngayon? Parang ayaw mo nang nasa labas ka na may tali ka na tun. Stop it. Sa ibang Ay. Oo, tayo mga naman. Tapos na. Come here. Buti pala small yan. Tara na, Ton. Uwi na tayo, Ton. Julie. Pagod na siya. Okay guys, hanggang dito na lang.
Thank you for watching. Please like and comment kung nag-enjoy kayo. And please subscribe. And bye!